Ano may maingay, pre? Ano may maingay? Ikaw? Hindi, may isa pa. Ito kayo mo. Ano yung tribal? Matotoo to. Alrighty! It is I, Manong Jireh, with brand new Alak tutorials. It's not what it seems. Kung ano man yung pangalan nito, it's not what you think. Hindi to connected sa kung ano man nakalagay sa title, di ba? Yes, sir! And I'm here with ang bubuyog ng Gplan. Yeah. Wait. Ano may maingay, pre? Ano may maingay? Ikaw? Hindi, may isa pa. Ito kayo mo. Ano yung tribal? Matotoo to. Siyempre, meron kami ditong kinidnap. Oo. Nakakadating lang. Ang pangalan niya, I see! Kirizama! so nakahabol ba si Yo, it's the big trick again! Teka lang. So, nandito kami, the big three is back Yeah. para sa Sampalok mix. Sampalok mix, diba? Bakit Sampalok mix? Kasi nga. Sinampal bago inalok. Di ba yung Sampalok, maasim? Yun na yun, maasim. It's not an Alak tutorials without the Alak. What's that? So, ang next ingredient namin para sa Sampalok mix is, pakita mo na. Ay, grabe. Wag naman dito sa camera. Pakita mo na. Labas mo na. Labas mo na. Labas mo na dito. Sige na. Malaki to, ha? Laki yan. Malaki yan. Mahaba yan. Mahaba yan. Malaman-laman. Kasi lang Malaman si yan. Patay. Matapang to. Oo nga, malaman yan. Oh, ito. Ano iniisip nyo? Ayan, white wine, basta white wine. Next na kailangan natin is kasing amoy ni... Ganun mo na! Ano iniisip nyo? Gago. lemon juice, mga kaunggoy! Binubukin ko eh. Talaga. Uy! Ano? Sumanggi lang sa yung top, oh. Lemon juice! Ang maas. Star Gerald, And kailangan natin ng Tubig! Sprite! Ay, Sprite ba yan? Oy, paano natin yung STEM student natin dito para... Oh, yeah! Since tatlo tayo, 3 ounce. Oo, tatlong out. 3 ml? 3 ounces. 3 ounces. 3 ounces. So, we Go just girl. need... And there's no spirit. No, it tastes good. Tastes good. Smells good. Mukha ka pang nakainom sa amin Ikaw ba yung nakainom? Uminom ka ba bago Ayan. ka pumunta dito? Uminom po tubig bago pumunta dito. 1. Guys, lalasingin po namin si Kirizama tapos kukuhain namin yung motor niya. Oh my God. Kailangan natin ng 2 ounce ng white Dalawang wine. two. Dalawang two. Ng white wine. Yan o. Paano yung mukha pag nagsasanay? 2 2? Pwede kaming 4? Buti! Ano? 2 ounce. 2 ounce. 2 ounce. 2 ounces ng lemon juice. 2 pag may-ari. Uy, 2 ounce. Ooh! Uy! Baby, I love you way. So, next namin na kailangan ilagay is Sugar syrup. 2 tablespoon. Ay, Kirizama. 2 tablespoon ng sugar syrup. Paano yun? Uy, hindi pa dissolve. Okay lang yan. Tatlong araw yun ni Riba. Nilalagay ka bang asin dito? Gago na! Wala pala eh. No, Ano sila kanina? Kailangan natin ng BFI. Ano ba ang BFI? Break forever! Kayo na maglagay ng ice kasi CCR ako. Dapat bilang daw ito, pre. Ayan. 1, 6, 7, 8, 9, 10! Yeah! I'm a counter! Uy, yun natin nagre-record! Look! Joke lang! Kami nagre-record eh. Hello po! Nakakatawa yun, ha? Ay, baka mapulis tayo.
Kung sabi ni Sia. Hindi, may... Pagkasilip ni Sia, alam, may pulis. Sino yan? Mga pulis. May isa pang... Ayun, shot glass. Shake thoroughly! Wala. Bawal kasi kaya... Uy! Pag ikaw nahulog. Shake thoroughly! Daig pa lasing no? Parang ikaw pa yung mas nakainom marami kaysa sa amin. Yun yung tama, shake tawag. Pero kita mo pre, parang naka-aircon tayo dito. Sobrang lamig. Sobrang lamig kayo. Ito mo, boys tayo. So, kailangan natin i-taste the test. Shoutout nga pala sa mga tao. Oy, nice! Pinakamalaki sa akin. Tangin mo. Shut up! Sa baba. Shut up! It's mine! Oh my gosh! Yan, napagalitan ng asawa. Galitang Anton yung asawa mo, pre. Saan ka mo, pre? Sorry, bebe. Yan. Di ba sa honeymoon niyo siya na lang pahingayin mo? Oo. Joke lang. Oh! 1 ounce. Ah, Uy! chill! Yan, lasing. salsal pa. Uy, kumawa si Kirizama. Hindi, kailangan to fill natin to. Uy, basang-basa na ako dito. You're wet. I'm wet. Yung pinagplano kasi namin ni Jireh, dapat yung kalabasan na ito, puti lang talaga, di ba? Parang water. Baliw, para siya suka. And, yun. Bukas ang tubig. Mukha siyang tubig talaga. So, Malamig. ano, taste the test! Manong Jireh, ano kailangan natin gawin? Drink thoroughly! Salamat, Manong Jireh. 1, 2, 3. Wala akong ginawa. Sabay sila tumingin sa akin. Lasang GSM Blue na may Sprite. Pag alam mo lang yung poison natin, ayan, yung gano'n na. Parang poison. And you're gonna feel your body and your cells is gonna May tatry ako. Gusto ko kasi na malamig, na matamis. I feel like I'm gonna drop myself. I'm gonna drop my body myself right now. Like this is my first time I'm so really drunk. Gagi, ang sarap. Parang poison, pero nakakatakot din kung lasang poison kasi Kaway-kaway kay Rick. kaway-kaway kay Rick. I feel like I'm gonna drop myself. Yeah, you can do that, bro. You can do that, you can do that. You can just lay down there and just sleep. Okay, kidding aside, i-rating na natin. Game, let's go. It tastes How good. would you rate it? Alam mo, pwede itong pang matagalan sa party. Yung tipong ano, Pero ikaw yung inom ka ng inom na hindi mo mamamalayang ano. Ito ka mo hindi tatagal Lasing ka kasi. na. Kasi di ba? Ito ka mo hindi tatagal kasi ano masarap. Oh. Ba't ka pumiyok? Kaya nga inulit ko eh. Ay, hindi tatagal kasi maubos agad. Oo, maubos agad. Hindi ka lang po 5. 9.5? Oo, sarap eh. Ikaw naman, Rick. Ano mo? Dahil GSM Blue Mojito lang to, 9.0. Kasi magna 9.5 siya pag gin to. 8.9 para sa akin. Muntikan na pero, you know, I want something fresh. Kala ko I want to break. I'm fresh. I want to break free. At least, Ay, may sumisi ko lang para sa gilid para may excited na. Ano nga naman dapat natin gawin ngayon dahil overtime na tayo. Ang gagawin natin ngayon ay sa likod. Kapatayin ko ba lahat to? The spare, the AQ living room, gagawin mo. the aircon, the range hood. Oh, I think this is the main breaker. Actually, breaker. iba yung naisip ko, guys. Alam. Humarap kayo dito, iba. Nalala ko yung sugar syrup sa show I'll go. See? Ako muna. Hindi kita sa camera. Ano yung pepino? Oh, Rick. I not eat Dapat that. abot pa yung kay Kirizama, ha? Uy, sorry, naulo. Kaya kainin mo yan, Rick. Kirizama. Tama lang. Dahil wow, may discovery kami. Masarap kung isaw-saw sa sugar syrup ang ano yung pepino. Pero mamaya, lagot kayo sa... Okay. Ulo. And that's the bottom line because Manong Jireh said so. And Kirizama, and what do you want with my man boobs? Rick J, don't forget to like, comment, share, and subscribe.
Hashtag sorry liver. Sorry, liver. Pang-apat na video na to, dapat hindi kayo natama. Dapat to. Umipiyak ka talaga! Okay. Tara, shot piece. Shot! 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 Face! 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 Shot! Face.